Our dear colleagues uh, had this opinion about the use of our alliances. I have a contrary opinion, gentlemen and ladies. My contrary opinion is, let us use our friends and alliances to help strengthen, no para palakasin ang ating uh, uh, claim dito sa exclusive economic zone natin. Uh, alam ko po, meron po sa aming uh, mga kababayan na sa tingin kaya po natin ang China. Tayo lang, wala nang iba. Pero sa totoo lang, mga kababayan, na nakikinig po na yon Kung masado naging agresibo ang China sa atin sa pananaw ko, kung magkaroon po ng conventional warfare patagal na pong tatlong araw, ang mga maiwan sa ating mga uh, conventional Uh, equipment, and forces. And then we will have to go into a guerrilla warfare. And we cannot do it alone. Hindi po natin kayang gawin ito na mag Kailangan natin ang tulong ng ating mga whether we like it or not. And we are very, I personally, in my opinion, welcome the fact that the United States of America in every discussion and in every forum has said that they will stand by the Philippines kung meron pong mangyayari. At hindi lamang yun, marami na pong sumasang-ayon sa atin at tumutulong sa atin. Yung Australia, Japan, South Korea, ay uh, nagsalita na po, European Union, nagsalita na po, natutulong po sila. Hindi lamang sa pagbibigay po ng mga ekwipo para sa pandirigma pero pati economic assistance. Kasi alam po nila na pwede po tayong hostage na isang bansa pagdating sa economic agenda. Kaya pagdating po ng European Union President, sinabi niya sa amin, good news, binuksan na po nila at inextend na po nila yung tinatawag na um, GSP, GSP Plus, kung yung goods and uh, uh, mga goods and products natin ay magiging uh, welcome uli sa European Union. But they want to take it even a step further into a free trade, uh, free trade agreement. Nung isang araw, kakapirma lang na ating Pangulo ng South Korean Free Trade Agreement. That's, a good, that's good news. Kasi gusto din makabigay po ng tulong sa ekonomiya ang, ang South Korea at ating mga kapitbahay. Kaya let's welcome that. And this position now of China, Mr. Chairman, on the 10-dash line, ako natuwa. Di po ako nagalit. Ako natuwa. dahil marami po nagalit. Marami na po nagalit sa ating uh, kapitbahay sa norte. Dahil pati sinakop nila ang India, teritoryo ng India na never before po sila nagkondena sa nangyayari dito sa West Philippine Sea. Ngayon po sumang-ayon na po sila sa arbitral ruling ng uh, Permanent Court of Arbitration na sabi nila that they uh, clearly side with the Philippines in its exclusive economic zone. Pati na rin Brunei nagsalita. Never po nagsalita ang Brunei. Ay sinakop na po sila sa 10 dash line. I think the 10 dash line is a uh, 40 nautical miles out of the coast of Brunei. So medyo nagagalit din ng Brunei dahil siyempre may mga oil po sila dyan sa mga lugar na yan. Kaya let us utilize the Anger, no? not the goodwill, but the anger being uh, uh, peddled by uh, our neighbor in the north to our advantage as a sovereign nation. Kaya ako ay I totally agree with the training, the cooperation on terms of interoperability of our like-minded uh, sovereign nations in the region, where we believe in the rule of law. and freedom of navigation. Alam mo, pag dumadaan po kayo dyan, whatever boat that you're in, sinasabi po nila repeatedly, at nakikita ko po ito sa news and all the statements by our military and Coast Guard, na nasa teritoryo po daw tayo ng China. Na umalis daw tayo dito dahil nasa teritoryo po tayo ng China. Yan ay isang malaking kasinungalingan. At yan ay atin sa Pilipinas po yan. Let me make no mistake about it. Nung isang gabi, pumunta po ako sa exhibit ng mga mapa. Mapa na turn of the century, 1600s, 1500s, panahon ni Magellan. At klarong-klaro po, nung panahon pa yun, yung Scarborough Shoals, yung Pag-asa Island, sa ibang pangalan tinatawag pero nandyan na. Pati Ayungin nandyan na. Lahat yan ay teritoryo ng Pilipinas. That's why, pag sinasabi po ng China na kanila po yan, I always tell myself, self, says who? Who says? You're the only one that says that is your territory. Whereas we have a ruling supported by many countries from all over the world that this is our exclusive economic zone. Let us not forget that. So, I have no questions here for my dear patriots, Your Honor. Mine is my continued support, together with our men and women here of the Senate who believe in what you are doing for our nation and for our sovereignty. Pag may mawala pa tayo, may mawala pa sa atin na isla dyan, naaawa po ako sa ating mga kabataan, sa ating mga apo at mga anak. Kasi yung ating mga ninuno nagbuwis buhay. Jose Rizal, Bonifacio, Aguinaldo, lahat po ng ating mga heroes ay nagbuwis buhay para ma-maintain ang ating soberenya at kalabanin ito mga outside forces na kumukupkop sa ating bansa. Di ba sa ating uh, uh, lupang hinirang ang manlulupig di pasisiil. Pinaglalaban po natin yan. At ang, ang pinakahuling banggit sa ating lupang hinirang, ang, um, ang mamatay na, ang dahil sa iyo. Sana naman ay hindi umabot tayo dyan, na mamatay po tayo sa panahon nito. Pero I salute all of you, men and women, who are willing to sacrifice for God and country. And, I, and uh, we commit. the senate commits that this budget hearing you will see a difference in your budget and hopefully it will be a helpful